Hello mga ka-farmates and welcome back to my channel po. So before tayo mag-start ng ating video is syempre shout out muna sa ating mga subscribers po mga ka-farmates na sina Sir Samson Laura from Don Carlos Bukidnon. Bye, kumusta diha bay? May adlaw diha. Kay Sir Elmer Bueno. Sir Elmer Bueno, makikita niyo po kung makakabili kayo ng mga Guinea Fowls sa online po sa Facebook na Rare Guinea Fowls Breeders. Kay Sir Eric Janrich po. Hello sir, kumusta? Kay Sir Vince Domingo. Sir Vince, sa tanong mo po, based po sa aking experience po sa farm, may mga kambing po talaga na first at pangalawang anak nila is tag-iisa lang yung kambing. Pero hayaan nyo po, baka po sa third na po niya na panganak is tatlo na po ang kanyang anak. At pag hindi na po, ang ginagawa namin sa farm is for culling na po siya or pangkatay na po. Kasi nadidepende po yan sa genes po ng ating kambing din po ang farming. Farmates, and welcome back to my channel po mga ka-farmates. So mga ka-farmates, ngayong araw na to is itutur ko po kayo virtually po sa ating farm. So download pa ako na app mga ka-farmates na 3D app at ginaya ko yung form po, yung itsura ng ating farm for the moment, at ginawa ko din is nilagay ko din yung gagawin ko in the future po. So ito mga ka-farmates is ito yung 3D design ng ating farm. Papakita ko po sa inyo. Yan po. Ups, taglit lang. Ayan. Ano ang itsura ng ating farm. So mga ka-farmates, itong area na po na to, papakita ko sa inyo first, is ang main po. So ang area po ng lugar na to mga ka-farmates is nasa 1 hectare po tong area na develop ko. Yung farm po natin is in total 4 hectares po siya, pero yung dinevelop ko po is nasa 1 hectare lang po. So ito makikita nyo ka-farmates, yung transparent na po na yan is yan yung bali yung farmhouse natin, yung maliit na kubo. So nasa middle po siya ng farm. So makikita ito naman po mga kahoy dyan, nakikita nyo ito kagaya nitong mga kahoy na to. Yan po yung iba mga puno ng mangga natin. Dyan po meron tayong 2, 4, 6 na puno ng mangga na fruiting na po, at may iba pa po tayo sa kabila pa pong lot natin na mas maraming mangga doon na namumunga din. So after mga ka-farmates, itong area naman na to, which is ito, is yan po yung bahay ng inahin natin na baboy na manganganak ngayong June 13 po. At ito naman sa likod, yan yung area po mga ka-farmates na sa pinakalikod po niyan may tatlo. Yan pong tatlong bahay na yan is bahay po ng ating mga fattening po ng mga baboy. So may 40 plus bahay for the moment. At sa pinakalikod po niyan is nandyan yung deep well natin at yung lot na pagtataniman din natin ng mga vegetables po. So makita nyo. So after naman palayo tayo ng konti. Oops. Yan. Bali ito pong brown na to is parang yung gate po. At dyan sa katabi ng gate is parang tayong may payong na nilagay dyan na, pero yari po sa tawag natin dito, yung roofing niya is yari po sa dahon ng nipa. Sa para naman pag may bisita tayo is mayroon tayong area na pwede natin silang ipastay, or pag pwede uminom, pwede kumain, ganyan. So may upuan din po yun. So ito namang area na to, itong ano na to is ang bahay po ng ating mga native chickens po. Bali yung hindi po bahay pala, bali pinapakawalan natin yung mga native chickens natin. Pag may sisiw sila is dyan natin nilalagay po mga ka-farmates. So after nyan, sa area na to, ito mga ka-farmates, is ito yung area na i-develop po natin. For the moment is hindi pa to fully developed po. For the moment ang nakatanim lang doon is yung mga banana po, yan. Tapos i-apply, paglalagay po ako ng mga Indian trees, tapos yung iba pa mga tanim doon. At ito yung talagang gagawin ko pag uwi ko sa Pilipinas by sa awa ng Diyos November, if tapos na po yung corona po, pwede tayong bumiyahe. So yan po mga ka-farmates. So sa ibabaw nyan is may mga niyog po tayo, nakikita nyo. So dito naman po banda po is dito yung parang pasilungan natin ng ating mga future po na mga baka na darating po sa ating farm. For the moment meron tayong mga baka sa farm pero hindi po ganun karami. So plano din namin sa future is magparami po ng baka. So sa likod po nito is may mga coconuts din po tayo mga ka-farmates.
At pagdating naman sa pinakalikod nito mga ka-farmates sa farm is meron po tayong tinatawag dito na goat house. Nandito po yung goat house natin sa likod ng farm. Bali nandyan po, may katabing mangga po siya. So yan po yung full view ng ating farm. So soon palalagyan ko rin ng pool doon kasi mayroon po tayong yung tinatawag sa amin na tubod or yung flowing water lang mga ka-farmates. So hindi na tayo magbabayad ng tubig at gagawan po natin ng parang ganito po para din sa mga bisita natin soon po. So sa makikita nyo yung itsura mga ka-farmates, may mga parang pergola po siya, yung payong-payong para sunbathing naman. Para naman pag pumunta tayo sa farm is pwede din tayo mag-relax, hindi lang puro trabaho, di ba? Lagyan to natin sa gilid ng mga bushes, parang ganyan po. So yan yung plano natin sa farm. So bali dito mga ka-farmers, itong banda na to, area na to is para po to sa ating mga soon na mga baka nga na darating. And dun sa pinakalikod po, dun banda, dito banda mga dyan mga ka-farmers is nandyan yung flowing water natin. At the same time, nagplano din ako dyan na itatanim yung mga vegetables natin sa farm, yung mga at yung iba naman yung tulad ng forages po sa farm is ilalagay natin sa kabilang lupa po. Nandun po yung mga super napier grasses natin na para forage po sa kambing. Nandun yung mga madre de agua natin at iba't iba pa. So yan mga ka-farmers ang itsura ng farm natin for the moment po. So hope nagustuhan nyo at pasensya na po, is virtual tour lang po ang nagawa ko kasi nasa abroad na po tayo. Yan, nakikita ko lang ang farm natin through video call po sa Facebook. Pero baka pag uwi natin ng Pinas is pwede ko na ma-tour sa personal po talaga na ako yung mag-video. Tutur ko po kayo sa farm namin sa Cebu. So yan mga ka-farmates ang itsura ng ating farm. So ganyan po ang itsura na dinevelop natin na 1 hectare farm mga ka-farmates. So sa sunod po na video, paalam. Nga pala sa mga di pa nakasubscribe, please consider subscribing po to our channel po mga ka-farmates. And hintayin nyo po yung next upload ko. For the moment po is yan yung nagawa ko, virtual farm tour. So next time naman po is papakita ko sa inyo naman ang pag-harvest natin ng ating mga sisiyo sa farm, ang sisiyo ng native na manok, sisiyo ng limya. Papakita ko sa inyo konti baka yung mga baka ko sa farm. At the same time papakita ko din sa inyo yung mga kambing natin, at may nabili din po tayong kambing pala mga ka-farmers. Kung gusto nyo makita, mag-subscribe kayo, mag-comment, and click the notification bell mga ka-farmers. So hanggang sa muli po sa susunod na video naman po. Salamat!